Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda was born on June 19, 1861 in Calamba, Philippines. The son of a prosperous landowner of Francisco Mercado and Teodora Alonso. Rizal was educated in Manila at the University of Madrid. A brilliant medical student, he soon committed himself to the reform of Spanish rule in his home country. Though he never advocated Philippine independence. Most of his writing was done in Europe, where he resided between 1882 and 1892. In 1887, Rizal published his first novel, which is No Limitangere, The Social Cancer, a passionate exposure of evils of Spanish rule in the Philippines. A sequel, El Filibusterismo, 1891, The Reign of Greed, established his reputation as the leading spokesman of the Philippine reform movement. He published an annotated edition of Antonio Morgas' Sucesos de las Alas Filipinos, hoping to show that the native people of the Philippines had a long history before the coming of the Spaniards. He became the leader of the propaganda movement, contributing numerous articles to its newspaper, La Solidaridad, published in Barcelona. Rizal's political program included integration of the Philippines as a province of Spain, representation in the courts, replacement of Spanish priors by Filipino phrase, freedom of assembly and expression, and equality of Filipinos and Spaniards before the law. Rizal returned to the Philippines in 1892. He founded a non-violent reform society, the Lega Filipina in Manila, and was reported to Dapitan in northwest Mindanao. He remained in exile for the next 4 years. In 1896, the Katipunan, a Filipino nationalist secret society, rebelled against Spain. Although he had no connections, arrested for sedition by the military. Found guilty, he was publicly executed by a firing squad in Manila. His martyrdom convinced Filipinos that there was no alternative to independence from Spain. On the eve of his execution while confined in Fort Santiago, Rizal wrote Ultimo Adios, Last Farewell, a masterpiece of 19th century Spanish verse. Ano-ano ang naitulong ni Rizal sa mga Pilipino noon at paano nito naimulat ang kalagahan ng kalayaan? Para sa akin, malaki ang naitulong ni Rizal sa mga Pilipino noon, tulad halimbawa ng pagkadalupal sa panggagamot na kung saan ay nakatulong sa maraming mga Pilipino. Siya rin ang nagudyok sa mga Pilipino para manindigan at mamulat sa kaigpitan at pagmamalabis ng mga dayuhang Espanyol. Dahil din sa kanya na ibulgar ang mga pagmamalabis at pang-abuso ng mga Espanyol. Hindi man siya nakipaglaban na gamit ang sandata, pero may tuturing natin siyang isang dakilang bayani dahil sa mga aklat na ginawa niya na kung saan ay mas matalim pa sa anumang klase ng sandata. Mababatid din natin sa kanyang mga akda kung gaano niya kamahal ang inang bayan at ang sambayan ng Pilipino na magpahanggang ngayon ang mga aral at turo niya sa atin tulad ng pagpapahalaga, pagmamahal sa kapwa at pagmamahal sa inang bayan ay patuloy na tumatago sa ating puso't isip. Naimulat ito sa atin ang kahalagahan ng kalayaan sa pamamagitan
ng kanyang mga aklat na isinulat na kung saan naimok ang mga Pilipino na magkaisa upang labanan ang dayuhan. Mabago ang mga sistema at patakaran ng mga ito upang alisin ang mga Pilipino sa pagmamalabis, pang-aabuso at pang-aalipin ng mga dayuhan. Marami din ang naimok si Rizal na manunulat upang magkaroon ng lakas ng loob na isiwalat ang pag-aabuso ng mga dayuhan. Dahil sa kanya, nagkaroon tayo ng kalayaan. Kaya dapat natin mahalin ang inang bayan para di tayo matulad sa kanyang kasabihan na ang taong di marunong magmahal sa sariling wika ay mas masaol pa sa malansang isda.